Okay. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisya, mga kabesik. Hi partner. Alam mo, pag nagutom talaga ako, kakainin ko yung bulaklak mo. Huwag mo sa akin sabihin yan. May magagalit? Meron. Si Jollibee nga. Okay. Inangkin niya na ba yung bulaklak mo? Oo. Para kay Jollibee ang bulaklak na ito. Sa sobrang kagustuhan ko dito sa bulaklak na ito, sinuot ko siya ulit today. Pwede ba ako mag-suggest next week gulay naman? Gulay? Ang isot ko gulay? Oo, gulay naman. Ay, feeling ko mapupull off ko yung gulay. Talaga? Sorry. Oo. Talaga susundin mo yan ha? Pustahan to ha? Ang palaya na lang. Kasi total naman, lagi naman akong bitter, di ba? Pwede, ikaw ang bahala. Pwede, di ba? Kasi ayoko naman Pwede rin patola. Pwede rin, kasi patola din ako paminsan. Pwede. Gusto mo, Oo, ayoko kasi ng cauliflower, parang ang saya niya eh. Hindi ako masaya ngayon. Gusto mo talong. Pwede rin kasi mahilig ka sa talong. Pwede. Di ba? Pwede. Sige. Pang nutrition month. Okay. Sabi mo. Ang daling kausap. Wala naman problema. Alam mo minsan yung gumagawa ng damit ko, ang mga bilin ko sa kanya ganito eh. Siguraduhin mo lakihan mo yung ribbon ha. Ang liit naman ng bulaklak, lakihan mo yung bulaklak. Ganon. Ganyan ang mga gusto mo. Kaya kung ikaw partner, ang gusto mo next time ang suotin ko ay patola at ampalaya, go. Yan, kalabasa, pwede ba yung kalabasa? Pwede din. Oo, pwede din. Kapag sa balikat nakapatong dalawa. Pwede. Ang laki. At ang bigat. Padding. Football player. Oo nga, maganda yun. Iba naman, wala pang DJ na nakakagawa nun. Yung mga bulaklak, medyo common na yan. Sa bagay, itong yung mga pabulaklak sa damit. Magsuot ng bulaklak, magkabit ng bulaklak, hindi bago. Hindi na masyadong, next time, ang earrings ko. Worth yung pag-usapan. Okay, ang earrings ko talaga ay, ano ba? Ano magandang earrings? Okay ka na ba sa patatas? Pwede. Ang pangit, earrings na patatas. Hindi, may iba? Ano ba mga pwede? Meron akong question. Bakit kapag halimbawa may mga suot ako ng mga ganito, parang tinatopic mo talaga siya. Ako lang ba yung kaibigan mong ganito? Hindi nga. Kakaiba eh. Ako lang ba yung kakilala mo na magsusuot ng sobrang laking bulaklak gano'n? Okay. I feel so different. I'm like an alien talaga. Talaga wala kang kakilala na totoo? Wala. Bakit? Sa mga tropa ko wala eh. Sa bagay, alam nga nakakatawa naman kung yung tropa mo pagka brusko may suot na malaking bulaklak sa hair. Ay, diba? hindi mo pa na-try yung CCU partner. Magpa-CCU ka din. Ay, ayoko kasi. Kaya mo yun. Hindi, basta buhay ha. Para kakaiba yung akin. Pwede. Diba lahat sila patay na CCU eh. Diba? Pwede. Sa'yo, buhay yung ha. akin. Ay, hindi, may nakagawa na nun dati. May nakagawa na ng buhay na CCU. Inahing manok. Sige, habang nangingitlog. Pwede. Suot ko sa ulo ko. Go. O kaya panabong. Pwede. Wala pang gumagawa nun. Partner, tandang. Sige. Uusapan yun ha. Okay. Kapag ginawa ko ba yan, mabubura yung mga problema ko. Kasi mabubura yung problema naming lahat. Kasi matutuwa kayo. O ganon, ako lang ang may problema, kayo wala. Ay, hindi na lang. May problema mo na yun. Hindi na lang. So ako lang pala, kasi minsan nagtataka ako, bakit kaya to si partner? Kapag kami suot ako na, halimbawa malaking bulaklak, o kaya sapatos na may butterfly, ganon. Parang takang-taka siya. So ako lang yung kaibigan, kakilala mong ganito. Kaya mo naman siyang dalhin, in fairness. Pero nagsasuggest ako kasi kaya mo naman siyang dalhin eh. Okay. Diba? Hindi, parang yung sa'yo, parang may halo na tong may halo na tong inuuto mo na ako, partner eh. Uy, hindi kaya. Walang ganun. Pinupuri nga kita eh. Sige.
yung friend mong yung friend mong madaling maniwala, 'di ba? Kaloka. Kaya ito yung ganitong klaseng eksena, ganito po yung kapag pinili ka ng muse sa classroom nila, feel na feel mo maganda ka, hindi pinagtitripan ka nila. Ay, ganyan din yung mga kaibigan mong madalas na scam. Yung nagpapaniwala sa sinasabi ng mga tao. Kaya pala diba, mga utaw. Kaya pala ako na oo nang oo sa'yo, partner. Kaya pala ako nasa scam. Kasi po profile ka na nila habang nag-uusap tayo. Ito paniwalain to. O ingat lang din po tayo mga kabisyo ha. Madaming mga uuto, maraming mga pwedeng magbigay sa inyo ng mga mabubulaklak na mga salita para kayo ay makumbinsi sa isang bagay. Uy, totoo, tapos yung pala, mapapasama ka pala dito. Doon nag-uumpisa yun ha, sa mga compliment kuno. Correct. Unang-una, hindi mo naman kilala yung tao, tapos kinompliment ka ng ganyan. Diba? Tapos lumalim na yung usapan ninyo. Hanggang sa mahulog na yung loob mo. Correct. Mapa-oo ka na sa mga sinasabi niya. Yan, hindi diba? mo alam, nakuha na alahas mo, pera mo, gamit mo sa bahay. Correct. Napatuloy mo na sa loob ng bahay ninyo. Di mo yung parang tipong kapag ordinaryong araw naman, hindi mo naman mapapasukin yan eh. Di ba? Kasi mag-iisip ka din eh. Ito yung mga moments na nakapagtapos naman ako ng pag-aaral. Pero bakit ako nauto ng ganun, may ganyan? Kasi nga, nagpapakadalubhasa na yung mga scammer. Totoo yun. So, importantatious talaga na na maging wais po tayo. Basta, when in doubt, ask. Kung parang feeling mo masyado namang mura or masyadong basta hindi ka tiwa-tiwala yung kausap. Parang ganon, magtatanong ka talaga ng husto. Kasi, ewan ko lang, recently parang madami ako nababasa ng mga nasa scam sila. Yung pagka ganyan, halimbawa, namimilit. Kunyari, isa kong kakilala, parang minessage siya. Kasi yung kakilala kong ito, partner, meron silang catering service. So, minessage siya na sinabi na magpapakater ako, ganito ka daming araw, ganito ka daming tao. Eh di syempre, para sa isang caterer, bongga yun. Kikita ka talaga doon kasi ilang araw tapos ganun kadaming tao. Ganyan. Hindi lang isang araw ha, maraming okasyon. Totoo, ganun, parang ganyan. So, okay naman siya. So, sabi niya magpapadala daw siya ng kontrata. Okay naman din yung scammer. Oo daw, pipirmahan. Kaya lang, itong scammer, pinipilit na meron pong merong parang test na kailangan gawin. May antigen pa. Akala ko may exam. May antigen. May personality test. Ang hirap. May board exam. Oo, ang hirap. Pag ikaw yung magkikater, bibigyan ka ng business pero mag-exam ka muna. May antigen. Okay. Hindi ko alam kung sino pang nag-antigen. Di ba meron pa bang nag-antigen? Ewan ko dun sa mga dati kasing nag-antigen. Ngayon hindi na eh. So parang feeling ko hindi na siya. So anyways, may ganon, may pa-antigen test. Tapos sabi niya, pero kailangan nyo po munang bayaran. Ganito yung presyo ng antigen. Tapos medyo mahal. Mura ng antigen ngayon. Kung may antigen, I don't think it's that expensive. So, ang eksena doon is, tinatanong kung pwedeng bayaran na kaagad. Okay. Parang ganun. Tapos kulit, isend nyo na po kaagad yung payment kasi mga ganon. Tapos nakaramdam na tong kausap ko, napakakulit naman neto para dito sa amount na ito na antigen. So, ang ending, to make the long story, malaman-laman, yun nga, scammer. Yun yung parang paraan niya para makakuha. Kumbaga, ang kinukuha niya is yung pambayad kuno-kuno dun sa antigen test. Diba? Tapos pagkatapos wala naman palang ganung deal. Wala naman pa talagang pa-catering na magaganap. Galing no, biniligtad yung pangyayari no. Dapat yung caterer yung maghihingi ng bayad. Biniligtad niya. Ngayon, correct. Yung scammer ngayon nanghihingi ng bayad. Oo, nangingi siya ng bayad. Oo, nasabi niya, kailangan kasi to bago tayo matuloy, mga ganun. Kung iba-iba yan, syempre may isip nila, uy, sayang naman. Diba, sayang nga naman, magkano lang to kumpara dun sa kikitain ko kapag ka natuloy. At correct. Maraming nasa-scam ng dahil dyan, ha. So, for example, sinabihan kayo, may nag-message sa inyo na, nanalo ka ng ganito, pero kailangan mo muna magbayad ng ganito. Diba? Kunyari, nanalo ka ng 5,000, pero bayad ka muna ng 1,000. Siyempre ikaw, iisipin mo, 1,000 lang naman. May 4,000 pa ako. Ko na to, hindi na ako lugi dito. Totoo, di ba? May 4,000 naman ako, di ba? Pero to begin with, ang tanong, sumali ka ba sa kahit anong contest? Kung wala ka sinasalihan. Scam yan. Matik yun. Basic yun. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano yan eh? Ginujutukan yan. At maraming nauuto.
kasi syempre gusto natin ng easy money eh. 'Di ba na Correct, parang syempre sayang din 5K tapos 1K lang ilalabas ko, meron akong 4,000, 'di ba? Eh, in the first place sumali ka ba sa kahit anong contest? Kung di ka naman sumali sa contest, wala yan. Hindi naman natuloy yung transaksyon nung kay kakilala Hindi, kasi mo. nagtanong siya eh. Mabuti naman. Nagtanong Dapat siya. ganun, ha? Dapat magtatanong When po in doubt, tayo. ask. Meron pa isa recently, tinanong niya sa akin, totoo po, po kaya to, te? Tapos sabi ko, ang alin? So may pinakita siyang picture ng isang celebrity. So yung celebrity yun, may suot na pendant. Okay. Pendant na parang religious na relic. Ganon. So siguro ang tina-target nito yung mga nagsusuot talaga ng mga ganyan. So sabi niya, totoo kaya to, te? Tapos sinend niya yung picture ng celebrity. Sabi na may suot na pendant. Sabi ko, ang alin? Tapos maya-maya may finorward siya na nanalo ka ng pendant. Ganyan. Kung gusto mo makuha itong pendant na ito, magbayad ka lamang ng ganito para sa shipping fee. Tapos sabi ko, yun pa rin ang tanong ko, in the first place, may sinalihan ka ba? Wala naman puti. O, edi wala kang sinalihan. Edi ano yan? Kasi pagtingin ko dun sa pendant parter, yun yung pendant na kapag ka sa mga gilid ng simbahan, hindi siya tunay na gold. So, kapag ka nasa gilid ng simbahan, kunyari, o kaya dun sa church na, may binibenta na ganun, 100 pesos lang yun eh. So kung halimbawa mag-send ka ng 300 for shipping akala mo original kasi sinuot ng celebrity. So iisipin mo, ay hindi naman magsusuot ng peke itong celebrity ito, 'di ba? So ang ending, 'di ba? Magbabasa ka ng 300, ang presyo talaga ng 100. Hindi ka naman sure kung ibibigay din. Totoo. 'Di ba? Form Tsaka of scamming. Hindi na maghahabol 200 lang naman yung pero malaking bagay 'yon. Correct. Kapag marami na kayong naloko. Tama, 'di ba? Tsaka para sa iyo na itong taong to na nag-consult sa akin, partner, wala talaga siyang regular na trabaho. So yung makuhanan siya ng 300 para sa shipping kawawa naman, 'di ba? So mga ganun na yung mga scamming. Naku, so dapat maging wais. Kaya nag-umpisa sa inuuto-uto ako ni partner. Alam mo, sinascam niya lang ako kanina. Pino-profile na kita. Oo, di ba? Ay, pwede pa. Pwede pang utuin, di ba? Kasi totoo eh. Kapag madaming pwede. Kaya nga patuloy naman na nang sa scam, yung mga scammer, kasi meron pang nasa scam. Magaling silang mang profile. Dinadaan nila sa magagandang usapan. Yes. Di ba hanggang sa nako-convince niya na yung kausap niya. At may mga taong talagang maggulat ka, matatalino naman, mataas ang pinag-aralan pero naloloko pa rin. Di ba sabi ko nga sa'yo, nakwento ko kamakailan may kakilala ako Talagang graduate sa magandang eskwelahan. Honor sa school. Oo na, ako na. Ang tali-talino sa school. Wag ka na nga, na, tanga na nga. Pero naloko pa rin ng scammer, ng maling pag-ibig. Ay, maling pag-ibig. Oo na, ako na. Ikaw pa rin to. Ako pa rin to. Nung araw. Nahulog pa rin sa maling tao. Oo, correct. Diba? May ganun talaga. Di ba dati meron tayong kwento mula sa Waywagang Burnay na lawyer siya. Yung dami natin chismis. Yung dami mong baon chismis. Hindi ka talaga mauubusan. Kulang ang oras nito para spulok ang mga chismis na nalalaman mo. Hindi, naalala ko lang bigla yung yung lawyer. Ano nangyari sa lawyer? Tapos alam niyang alam niyang kabit siya. Tapos pinag-aralan nun, lawyer di ba? So alam niyang kabit siya. Tama. Correct. Alam niyang, yun nga, alam niya rin ang tama. Tapos alam niyang kabit siya. Basta every time na magte-text tong taong to, yung ginojowa niya, kahit na saan, kahit kailan, kahit malayo, pupuntahan niya talaga. Ititigil niya lahat ng ginagawa niya para dito. Alam mo yun? Ay, may kilala din ako DJ. Sino yan? Kahit malayo, pupuntahan niya. Alakas ang tawa ng DJ na yan. Ganyan-ganyan. Ganon? Ganito ba? Kahit malayo, kahit hindi nga alam yung lugar hindi pa uso Waze noon. Nakakarating. Ang dami-dami ko namang katangahan. Grabe lang. Oo nga dati partner, hindi pa uso yung Google tsaka Waze. Nakarating ako ng Kapas Tarlac. Para hanapin ng isang lalaki. Para maghanap ng lalaking ginostake. Kaloka! Kakaiba. Diba? Kakaiba. So may gano'n, napoprofile po. Kaya may mga nauto, may mga nabibiktima na hindi nila alam, may asawa pala yung ginojowa nila. Diba? Kasi totoo nga, yun. may mga nauuto basta ang lesson dito mga kaibigan, maging maingat palagi tayo, lalong-lalo na sa mga taong kinakausap natin. Minsan kahit kakilala mo na. Correct.
Diba? Minsan nga, yun yung nakakalungkot kung sino pa yung kakilala. Correct. Yung pa pala yung scammer. So, Correct. maging magdoble at triple ang ingat kasi aral na aral po sila. Tama. Okay. Salamat na marami sa pagtutok ngayong araw na ito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!